sa ngayon po recovering. Nung Sunday, nangyari yung nanggabi yung sunog. So we have 5 days pa lang. But thankfully, cooperative naman po yung mga nasunugan. Tinitibayan nila ang loob nila. Since Monday hanggang ngayon, tuloy-tuloy po yung bigay natin ng assistance sa kanila. Either food packs, pera, or consultation lang po. Araw-araw naman po natin sila kasama. So, sa ngayon po medyo okay, pero masakit pa rin po kasi napakalaki ng damage na nangyari. Talagang trahedya. May iba't ibang tulong yata, sir, na nabigay na sa LGU at sa mismong mga vendors, sir. Yes po. Lunes, tumulong na po si Governor Cilia Araneta Marcos through food packs sa PGIN. Si Congressman Barba, nagbigay naman po siya agad. I think personal niya na rice. Tapos from DSWD, nakapagbigay po kagad si Secretary Rex Gatchalian ng food packs nung Monday. Tapos Tuesday po, tuloy-tuloy po, naka-receive na rin po sila ng 10,000 each na stall owners, pati yung mga workers nila from DSWD. And yesterday, cash assistance naman po from the city government. Yung Quick Response Fund namin, naglabas kami ng 5 million para sa mga stall owners. Pinaghati-hatian po nila yon. Bale, some are received, a lot received 100,000. Tapos prorated po pababa. Ang minimum po natin is 10,000. Paano yung meron yatang binigay din yung Vice Mayor ng Lawag, sir? Yes po. Yung sa mga personal po na mga tulong, nagpapasalamat po pala ako sa mga nagbigay, sa mga nakisipumpatsa. Kasi dagiti city officials, other officials, private individuals, napakarami po na nagbibigay ng tulong. Yung iba po malaki, yung iba siguro medyo maliit, pero we welcome it all. Malaking tulong po yun para sa recovery ng mga victims natin, sa mga recovery ng mga nasalanta. Pero po, we will make sure na lahat ng donation, mapupunta yan sa mga stall owners. Yes nga po, nakakagaan din ng loob na kahit second district dito, pati yung mga taga first district talagang may mga tulong din po, Mayor. Actually, dagiti private individuals nga talaga. Yung mga iba, ayaw pa nila sabihin kung sino sila. Pero we really appreciate mga grupo po, MMSU po, BJMP, marami po talaga nagpaabot ng tulong. So, yun yung medyo nakakapagpalakas ng loob ng mga vendors natin na makarecover, can makasublida mat kadagiti daily nga trabaho. Ni Congressman Sandro, sir, adamat in paayna, sir. Sila po yung talaga yung nag-coordinate ng AIX. Isa po sila doon sa naunang nagsabi na meron daw pong ipapadala si Secretary Rex Gatchalian na AIX. Tapos, meron pa pong susunod na SLP naman po, Sustainable Livelihood Program, na para din po sa mga nasunugan. So, unti-unti po talaga nakakabangon na sila. Ano amin nga beneficiary sa AIX? JAIX 300, JSLP, Jack Sigurado, pero more or less 300 met. So, yun kasi ang affected natin ng mga workers and stall owners, more or less 300.